Hello everyone and welcome back to my show! Aray, sakit! Hello everyone and welcome back to my channel, and what will we do now is magba-vlog tayo na magluluto tayo ng ng palaya. O si Tagalog palaya day. Ampalaya. So magluluto tayo ng ampalaya kasi bawal tayong lumabas kasi naka-quarantine tayo dito sa Bohol. So nasa loob lang tayo ng bahay. So naka-ready na ang ating ampalaya. Ang ginagawa sa ating ampalaya ay pinakukuluan natin ng hot water para mawala yung katas na mapait, mapakla, ganon. So ayan, yan ang ginawa natin. Ayan. So ililive natin yan ng 15 minutes. So babalikan natin later. At ready na rin ang ating onions at saka garlic para sa ating mahiwagang palaya. At of course, ang ating mahiwagang itlog para masarap siya. Ayan. Pasensya na kayo sa aking Tagalog. At of course, ang magic sarap. Ayan. Ang bidyong ito ay hindi po sponsored ng Magic Sarap. Hindi po sponsored ito, yung bidyong ito. Ayan. Magic Sarap, all in one purpose. Like the R. Tama na. Yan na ang ating mahiwagang tatlong itlog. Lalagyan natin ng asin. Titimplahan natin. Lagyan natin ng Ajinomoto. From Ajinomoto. Ayan, para masarap siya. Para masarap siya later. Stir, stir, stir. Mix, mix, mix. Mix. Mix natin, haluin natin kasi nandyan pa yung mga asin-asin na mga tibol-tibugol na mga asin dyan. Nandyan pa. Mix, mix natin dyan. Mix, mix. Mix, mix. Bakbak bunhok. Ayan guys. Parang nag-mix na yung ating eggs. So, ayan. Okay na yung ating ampalaya. Nilagyan natin. Ari pa doon. Kaya kung magkapanaag. Ari, pakita. Ito nilagyan natin ng tubig. Kasi na siya. Pwede na siyang lutuin na wala na yung katas niya. Katas ng OFW. Ayan. I-drain natin ito para na gawin natin is ilagay natin ang kalahat dito. Ay, gudo! At ganun na po ang tagpit isip nyo. Ilagay natin ang kalahat dyan. Tapos, kumati mantika! Palit. Tayo ko na, ipusa na kaway mantika! So, may mantika na tayo. Ito, mantika. Ay, ito tama. Ilagay natin ang mantika dito. Ingat na dayo, basta magpuanak ka, anha na ka, basta di na ka na patanaw. So, ilagay na natin ang ating mahiwagang mantika. So, damihan natin ang mantika para para sinaw-sinaw ang ating niluluto. Lagyan natin dito. Yan, pwede rin isang container, pwede ilagay. Isang container na mantika. Yung kaya naman ini mamahina di sa rito ka nag-vlog me. Ito pa na. Di sa. May ipusa day. So ilagay na natin ang ating garlic. Garlic muna ang ating ilalagay. Kurawin natin. And then ilalagay na natin itong onion. So, i-post na, i-post. So, ngayon, nilalagay na natin ang ating ampalaya. Mahiwagang ampalaya sa masarap ito sa kalusugan, masustansya,
And of course, mura lang. Kasi sa panahon ngayon, wala na tayong pera. Kasi naka-quarantine tayo, so wala tayong income. At sa mga mayayaman dyan, please donate for our food. Joke. Yan guys, yan lang ang ating hapunan ngayon. Nawala yung ating... Ayan, huipin nyo, parang electric fan. Ganon. Parang electric fan. Huwag ko rin dyan ipakita. No, gusto kulit ang cameraman. Pause! I-leave natin ito ng ilang minuto para naman siya para siya malanta. Ganon. Ayan. So, i-leave natin ng 15 minutes. Pause! Okay na? Ayan, tingnan natin ang ating niluto. Check natin kung okay na ba. Parang hindi pa siya okay kasi hindi pa siya maluto. Hindi pa siya lutong-luto. Binawasan ko yung apoy kasi napakaano yung apoy. Tapang. Ayan guys, hindi na ako marunong magtagalog kasi ang tagal ko nang hindi nagpa-vlog. Pause! Pakita sa ako. Ayan, ilalagay na natin itong magic sarap sa ating ampalaya. Bukos. Lahatin na natin buong magic sarap para lalong masarap. Kurawin natin para naman masarap siya. Kasi pag hindi niyo kurawin guys, hindi siya mamex. So i-mix natin ng mabuti. Lagyan natin ng konting asin. Konti lang ha. Konti lang ang asin natin. Kasi ma-eprax ang tanong. Then, kuraw-kuraw it. Mix again. Para naman hindi siya magbukhang tanga. Ayan guys, parang okay na ang ating palaya kasi hindi na siya, manipis na siya ba? So parang naluluto na siya. So ililive natin ng 5 minutes, saka ilalagay natin ang itlog. 3 itlog ang ilalagay natin kasi crisis ngayon. Stop! Ipasok na natin sa labas. Ipasok na natin sa labas ang ating itlog. Ayan. Kapag ganun lang siya. Ganun. Ang dami pang asin. Ayan. So pag ganyan lang siya. Ratsing! Natsingod ko! Tapos kuraw means kuraw sa Bisaya at sa English mix at sa Tagalog haluin nyo. Ayan. Para mukhang masarap. Mura lang ito. Ang mahal lang dito yung ating ampalaya kasi nanggaling pa ito sa Iraq.
ating ampalaya. Ayan. So, napaka-ano pa siya. So, ating tikman natin kung ano na nangyari sa buhay. Huipin nyo. Kasi mainit. Masarap. In tuwing. Masarap siya. Air ba? Air. Masarap. Masarap guys. Talaga. Masarap. Tikman mo. Tikman. Yan, budburan pa natin ng asin guys kasi hindi pa siya kulang pa ng asin. Tingnan mo ang aming yan. Ang gatong namin, kahoy lang at saka dyan. Pwede na. Kasi walang gasol dito sa amin. Kung mag-donate kayo ng gasol, pwede rin. Para hindi naman gaanong mahirap. Luto na ang ating ampalaya with egg. Luto na siya. Diba? Ang ampalaya natin with egg, sobrang sarap. Yan ang ating ampalaya with egg. Kain na kami. Kakain na tayo sa ating ampalaya. Ganyan lang ang ating sudan ngayon. Ampalaya lang. Yan ang aking Mother Earth. Tarawa, tingnan mo ang aking Mother Earth. Nagbra lang. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, ayan, don't forget to subscribe. Substitution inside and outside, ha? Joke. Ayan. Bye-bye! Hanggang sa muli!